sa norte sa Samaritan, tsatsang at tukang maarugo bata man, maulitaw o kadaraganan. Bisan diin dapit nga bungtod barangay sa sityo Tambangan, nag-aari nag-uunahan sa bugas sa Sarayawan. Labi na good kung may okasyon, ispiras o kapatronan, kasantayan ng kabugtuan, bisita o balikbayan. Waray na good magsusularan kada kalipayan, singing at tsak-tsak tukar na waray katangpusan. Sikiunla at pagsayap hasta sa magagap, kaya tukar na tsak-tsak mawinian magarap. Isang pagkat kung ikaw laubat na basta man naglipay ka, sumirap man ang haring asudang kontento ka. Sige, Chachay. Dirigan na sa norte sa Samar ang mahilig sa cha-cha. Haistingan, hawisti, paborito riwat mira. Kayang bubus na isla sa Samarinian, hinyamta, kalipayan o karisyuan, magsarayaw kita ng tanan. Sikihunla at pagsayaw hasta sa magagap, kaya tukar na tsa-tsa mawinian magarap. Isang pagkat kung ikaw laubat na basta man naglipay ka, sumirak man ang haring asudang kontento ka, kontento ka. Ang iba sihi gustuhan, inintahapahang basi di kanan, ay di naman to sinigatian, anda mo nga karukayakan. Bahal nga tuba, bahal nga manami, lugod na mumubu, di makari. Matinaw na tubig, bagay ko lang kapait, dalangoy habut-ul, di gunabi, panis sa paksin ang linaga, bis mag-irig gawin mag-aga, tiyan na ilog ng pikada, bisan unabog na hugada. Lapit butang iba, sige gustuhan, tinitahap sige. Adi na kita. Adi na kita. Guys, mayak ini guys, di hukul kay tanga. Ay! Pwede natapo. Ito guys. Para naman na top box. Ay, panisining at ng mga cam. Tidak nakabutang guys.
kasi first time lang pagkatapak guys. After 20 years of